O kaya, baka pasko. Kaya dapat di na kita gigisingin eh. Parang wala lang eh. Mas malungkot naman yun. Ganun. Gigising ka, wala na. Welcome to Karen's channel. So, katatapos ko lang mag-impake, over ako ng 1 kilo, pero sa hindi pabayaran. Kasi alam ko, per kilo is 1,000. At iniwan ko na rin yung iba kong damit. Sayang kasi yung mga damit na dala ko rito, yun talaga yung mga ginagamit ko kahit sa Japan. Konti lang yung damit ko. Ay, hindi, marami akong damit, pero konti lang yung ginagamit ko. As in, yung dinala ko, yun lang. Sa ngayon, tapos na ako mag-impake. Nantay ko na lang yung in-order ni John Ray na pang-dinner namin. Si Mama, si Tito Marlon, and Ate Maricel nagpunta ng Taytay. Taytay Changi. Hindi na ako sumama kasi kailangan ko mag-impake. Si Mami itutulog. Or, minsan nag-watch ng iPad. Nag-watch ng YouTube. May movie kasi doon. Movie Tagalog. Kanina galing din kami ng Robinson's Antipolo. Bumili ako ng Nivea Pore Minimizer Facial Wash. Sobrang effective siya sa tingin ko. Nag-brighten yung mukha ko sa tingin ko. And bumili ako ng Bactidol. Which siguro magkakaroon ako ng haul. Pero siguro hindi na rin. Walang pasok kaya asawa ko. Bale, susunduin kami ni Hiro tomorrow ng mga 2:30 sa Kyoto. From Osaka to Kyoto kasi magte-train lang kami. So, sa Kyoto na kami susunduin ng husband ko. And Kawawa din kasi si Mama natapilok, masakit ang kanyang paa. At mahal din ang train. Medyo mabigat pa yung bagahe ko. Kasi na-over ako. Ayun. Mamamiss ko Philippines. Kulang ang 2 weeks. Kung may pera lang ako. At siguro kung single ako, magtagal ako rito. Hokshin? Ano to? Libreng sabaw? Tingnan. Tingnan mo yung laman ng box. Wow, lumpia. Sarap. Yummy. Mami, masarap? Pagkain. Hindi daw. Pauwi na po kami ng Japan. Anong oras na? 3:30. Nantay namin. Si Kuya Dennis. Nasa Cubao pa raw. Tinatanong ni mami ko anong ginagawa sa Cubao. Sabi ko, pumunta rito. Ano sa Japan? Anong oras ang flight natin ba? 7:30 po ang flight namin. Tagal pa. Tagayan mo. Taga Antipolo kami. Hanggang Ninoy Aquino. Ilang oras yun? 1 hour? Tagal natin. Matak mamaya pa Mami, anong gamit mas mukha? Vicks. Hindi yun totoo. Vicks nga. Vicks, bakit makinis yung mukha mo? Gamit ko sa mukha, Glucerna. Ha? Di ba magic cream ba yun? Ang miracle cream? Miracle cream. Ayun. Glucerna. Okay. Napadugod. Gandang miracle cream. Diba? Ikaw din, anong gamit mo? Miracle cream. Perla. Walang perla sa Japan. Isang perla. Sabon ko, perla. Dati ako rin, nagsasabon ako ng perla eh. Sabi nila, puputi daw Lagi ako. ako may perla dyan sa tagyawat. Sa tagyawat? Lagi kami may perla sa banyo. Miracle cream! Yeah. May umot. Hindi ko i-edit yon. Sino umutot? Dun, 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 dun. O kaya,
Baka Pasko. Kaya dapat di na kita gigisingin eh. Parang wala lang eh. Mas malungkot naman yun. Ganun. Gigising ka, wala na. Pero Isang cafe latte. Kukulo ang tiyan ko mamaya. And make sandwich. Wait. Hindi makita. Yan po ang aming sasakyan. Yung Jetstar po, hindi ang Philippine Airlines. Ayun nga, binabalibag na yung yung mga bagahe natin. Diyos. Tawag dyan, I woke up like this. Diba? Gising yun. So, nandito na po kami sa Kansai Airport. My mama buying gogo ichi. Siopaw and shumai. Gogo-ichi, oishi. Ilang beses na ba ako nagpupunta ng Japan at para akong turista? Picture ako ng picture. Kaya pala. Bibili po kami ng ticket papuntang Kyoto. Pao? Ano yung sa'yo? Binili mo? Yung luto na? lahat, luto. Ah, yun na? Walang reto? Ayun. Eh, kakain ako eh. Ah, okay. Daming tao. Nandito si Nazar.